Mga residente ng Barangay Tabogon sa probinsya ng Cebu nakakita ng isang napakalaking itlog. Nabulabog ang mga residente sa isang barangay ng Tabogon sa probinsya ng Cebu. Ito'y dahil sa kanila umanong nakitang isang malaking itlog na nahulog raw mula pa sa itaas. Ayon sa kwento ng mga residente, nababalot raw ng parang laway ang malaking itlog na mayroong malansang amoy. Tumitimbang raw ito ng humigit kumulang 1 kilo. Palaisipan pa rin sa mga residente kung anong klaseng itlog ito. Isa rin sa napakalaking palaisipan nila ay kung saang nilalang nagmula ang malaking itlog na ito.